Lucky tikoy, pampaswerteng pagkain. Patok na patok ang tikoy sa Pilipinas, lalo na tuwing papasok ang bagong taon. Ang Nian gao o tikoy ay sumisimbolo daw ng matatag na pagkakaisa ng pamilya. Paano nga ba gawin ito? Ganito lang yan. Ang Marie Condensada ang magbibigay ng milky taste at tamis sa ating tikoy recipe. Maaaring magdagdag ng sugar, depende sa inyong panlasa. For more delightful recipes, subscribe and follow Foodie Delight.